pwede ka? No, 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 no. Ikaw, pagkatuloy na yung putot. Ka! Ano kung mabawa ko sultan? Kitang namasol ka rin, magsamang-samang mo ka na. Pito na pito. Bawa na ba? Bawa! Ano man bot maka? Para sa mata lang kita sultan. Ako manay ko po ko ariyo. Oh. Kitang namasol ka hari. Sikop-sikop na siya. Okay, klaro ha. Wala na bantay, susunod ka dara ka. Buang ito ha, no? Na nagwanta, masul. Sunod ko. Sera mo ka na. Na, lagi klaro na yung pagkasi ko pa yan. Hoy! Bawa! Ana! Buang ka! Dito, susunod ako! Ha? Alangan nga! Dito ka! Dito ka! Dito ka! Buang ka! Oy! Mabali ng kasal! Siya tawanan kan! Masul tari! Na! Wawan! Huwag muna! Buang ka! Kot! Rapunin! Na! Ne! Bantay! Musunog ka! Wala akong kwanon! Gago. Kita ko sultan. Na! Nawalang taga! Punya lang ka! Bantay! Musunog ka! Antay. Got him! Got him! Buang, pati mo to, sunod. Bantay, ito, tulungan na. Kaligaw na tulungan to. Oh no. Oh, ano ang pagkaan eh? Matay ni Tawana, samok-samok ka. Tugsaw di aron, ibab. Mga matay kanina pa. Oh, nga namang magbot maka hindi man ikaw may tagayarin sa pa. Nga wala naman sa dito sulod. Naman dari dagan riyo. Ah, ariyo na kayo. No, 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 no. No, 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 no.